Matats, magtorta taga ng uyap, hipon or kalkag. Simple na kayo ingredients mga tats. Itlog sa Bisaya ng manok. Nya. Yan na. Daog na mga tats, kulay lang sudan. Ay, natulog ay. Pila ng giluto. Tats, mga on. Chop na. Tatog sili. Diba? Malats. Oh. Muna ito naluto ko lawa. Naglibog ko sa unahon. Alawa mga tats. Nahalin na itong giluto. Abinog di mahalin. Oh. Enjoy kayo mga kabataan mga tats. Sina. Oh ha? Fake na? Kinibit ang uyap mga tats. Sa bagay sa mga bata na maganda umahalin ba o dili. Ingredients lang katapatan ng mga tats. Yung alalayag itlog o harina. Daog na mga tats. Simple lang diba? Daghang kayo nangaon. Nato'y mabumbay ganiya ahos o katong atsel mga tats. Wala na ako ipakita kay wala mo gunit sa kamera. O isa pa nakalimot ko. So ang yung nakita ganiya moro itong mga ingredients. Puro na ito'y lamas. Ako na ito giwaiwa tapos gihalo na ko diretso. Muna na yung resulta. Oy, palitan mo sa tindahan 20 pesos yung isa kaingan Maka-budget na ito mga tats. Asa mo akong sausawan? Ako sausawan na ulihi. Limusito lang si tats. Chop na. Nya, muna to. Thanks.